Mm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pork kansi at iniyaw na bangus at maraming rice. Opo. At meron tayong drinks na tubig mga kapudibis. Mga foodies, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin ipakilala sa inyo isang gaming apps. Ito po ay ang Diamond Game. Sa mga gusto mag-download, panoorin natin po ang Diamond Game. I-click po natin ang link na nasa description box po namin. Pagka-download po ay mag-register na po tayo at i-click ang register. Ilalagay natin ang ating mobile number. Pagkatapos po ay gawa na tayo ng password. At i-click natin ang send para sa ating verification code. Pagkataning ng code ay enter lang natin, pindutin ang confirm. Makakapasok na tayo sa ating game. Ayan, meron din tayong daily bonus. Meron silang iba't ibang games tulad ng Dragon Tiger, Color Game, Toss a Coin, Guess Size, Mythical Animals, 88 Fortune Slot, Animal World, Poker World, Lucky Fruit Connection, at iba pa. Para magpa-cash in, i-click natin wallet recharge. Bago makapag-recharge, fill out muna natin ang payment information. Ilalagay natin GCash account name at ang GCash number at ang login password ng ating game account. At i-click ang save at para makapag-cash in, i-click natin ang copy at punta na tayo sa ating GCash. Send lang natin express send at i-paste yung number na kinapin natin kanina kung magkano. 100 nilagay natin sa recharge, ay ganun din ang isa-send natin. Pagka-send sa GCash ay copy ulit natin ang reference number, balik tayo sa Diamond Game, saka natin i-enter dito sa may reference number at i-click ang submit. Pwede na po tayong maglaro, try natin Dragon Tiger, subukan natin i-all in ang ating 62 coins dito sa Tiger. Wait lang po tayo sa result. Ayan, panalo ang Tiger dahil lang nakuha natin ay Queen versus sa 5, panalo tayo ng 58.9. Subukan natin ulit, taya naman tayo dito sa Dragon at i-all in natin ang ating 121. Hintayin natin mga ka-foodies. Ayan, parehong Queen. Kapag parehong cards at tayang game, ay babalik ang ating itinaya. Try natin ulit, all in natin ulit sa Dragon. Ayan, King ang card natin, Queen naman sa Tiger, kaya panalo tayo ng 114.95. Last try ulit natin, all in naman natin sa Tiger. Wait lang po tayo. Ayan, 3 sa Dragon at 9 naman sa ating Tiger. Tayo ay nakakuha ng 224.2. Tayo ay meron ng 460.85. Kaya pwede nating i-withdraw ang 400 pesos. I-click natin withdraw, type ang amount at papasok ito ulit sa ating GCash. Ayan mga kapudibis, na panood natin kung paano i-download ang Diamond Game. Nasa description box po namin ang link, kaya download na po. Yes mga kapudibis, bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga tangkay Kapampangan. Mga tano po. Opo. Marano na ako. Yes. Ano muna subo natin? Yan, yung kansi po, beef, yung talagang beef kansi. Ito, tinry po namin ng pork. Yes. Masarap lambot naman. to. Ay! Tanggalin ko na nga. Lambot na. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga foodies. Sarap. Sorry, no? Sarap. Gusto ko totong. Totong. Yes. Sarap. Kain gulay. Ano to? Kamansi. Pino ko sila pa. Hada tayo, no? Sige na lang. Hindi, hada tayo. Bawal ang madami sila. Sarap. Ang laki, oh. Ayan. Ayan. Ito yung sabaw ko.
Totoo. Gusto mong tutok, di ba? Sarap yung tutong kapag may sabaw. Sarap. Itong daming kulay. No? Thank you. Sarap. Ang tinik. Sapaw. Sarap. Dish ng mga taga Ilonggo, ne? Kansi. Ilonggo? Oo. Sarap. Ang sarap, mga kaputis, magluto na kayo. Promise, napakasarap. May gulay tapos may pork tapos may isda. Laki ng baboy. Sarap. Cheers. Sarap. Sarap ng gulay.
Paano ba? May kulay pa nagtatago. Oo. Tama tayo. Hato tayo. Guys. Sarap ng bangus. Ang galing. Galing ni Val. Sarap. Sabaw. Sarap na sabaw. Sarap maka-foodie bis. Sarap. Busog. Ay, sarap. Promise, ang sarap. Ang sarap-sarap ako. Sobra. Mas masarap pag beef yung ginamit na meat. Mga foodie bis, naubos po namin ang pork kansi at inihaw na bangus. May konting natira po kami. Mamaya uubusin po namin ni BBM. Yes, mga ka-foodie bis. Diamond Game po, nasa description box po namin ang link, kaya download na po tayo. Yes, mga ka-foodie bis. Meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, syempre The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan, at Cook Like Crazy. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Yes, mga ka-foodie bis. Kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.